Yung balot pares. Hmm. Masarap dyan, taba. Sabay na natin yung balot para sabay din siyang maluto. Takpan natin at palambutin. So yun mga solid, after nating palambutin ang karne ng baka at saka yung taba, gugunting-guntingin natin para magmukha na talaga siyang pares. Gusto mo ba yung medyo malaki, boy sipat? Opo mga kasolid. Dito. May intit pa yung karne ng baka natin. Saktong-sakto yung lambot, hindi siya parang corned beef. Tsaka masarap po kapag malambot. Nagugas naman ako ng kamay mga kasolid, kaya kahit kamayin ko. Tsaka kami lang naman yung kakain. Yun o, yung abad-abad, no? Ito yung masarap dyan, boy sipat o. Sunod natin gupitin yung taba, yun o. Sarap po niyan. Napakalambot nito o. Solid oh. Ito yung nakikita nating lumulutang-lutang sa pares pag kumakain tayo ng pares, boy sipat. Ah, yan pala po. Pagiging ka na sabaw, tas may ganito. So yun mga solid, start na tayong maggisa. Meron tayong sibuyas, bawang, luya. Sabay-sabay na nating igisa to. Bigyan natin ng star anise, daon ng laurel. Ang bango, ito palang mabango na talaga, boy sipat. Lagyan din natin ng pamintang buo mga kasolid. At sunod na natin ilagay yung ginupit-gupit nating beef kanina oh. Napakasolid nito, boy sipat oh. Bango oh. Shoutout nga pala si Tatay Do at si Nanay Sila Serrano at si Boss Randy Serrano. Shoutout po sa inyo mga Serrano family at si Boss Rolando Bukod, shoutout po. Putok-putok na oh. Pwede na siguro to. Siguro na natin ilagay yung pinagkuluan natin kanina, yung pork broth, ay yung beef broth pala. Maglalagay tayo ng toyo. Tansyahin nyo lang yung toyo mga solid kung gaano karami yung gusto nyo. Mag-add din tayo ng asukal, beef cubes, pamintang durog. Ang recipe nga pa lang to mga kasolid, request ni Smiley Cyrus. Shoutout mo si Smiley Cyrus, boy sipat. Shoutout po pala kay Smiley Cyrus. Sa'yo may sa'yo. request nito. Tatakpan lang natin hanggang kumulo mga kasolid. Balikan natin mamaya. So yun mga kasolid, update tayo. Yun no, kumukulo-kulo na, boy sipat Check natin. Yun no. Mag-a-add lang tayo ng konting patis. At lagyan na natin ng pampalapot mga solid. Ito yung cornstarch na may tubig. Tansyahin nyo lang kung gaano kalapot ang gusto nyo.
Halu-haluin lang natin hanggang sa lumapot na nating beef pares. Yan, okay na siguro yung lapot nito, boy. Sipat, oh. Check natin. Yun, oh. Pares na pares, boy. Sipat, oh. Siyempre, start na natin iluto yung papares ng pares, yung fried rice. Balikan natin mamaya, mga solid. So yun, what's up mga solid? Kumusta po yung lahat? At ito na po ang kinilutong beef pares na may balut. Ang request po ni Smiley Cyrus. At dahil na-bless sa pagkain of kam, anong gagawin mo, Isipat? Kainan na po. Kain na po mga solid. Meron din tayong pares dito, yun o. Kung gusto mo ba Isipat, kuha ka rin dito. Tingnan natin, no? Lagyan po na natin ng ano, ng kalamansi. Try natin dito. Malaman, no? Yun, oh. Cheers tayo, boy. Sipat, ha? Cheers. Kain po. Ang sarap po. Siyempre, kakain po tayo ng kanin. Yan tayo dito. Grabe, sarap. Ang gano'n. Natin ang sabaw, yun, no? Grabe, sarap. Sobrang napakalasa. Yun, no? Kain kang balot. Hindi pa. Kain natin yung balot. Ito ang balot to. Balot, tapos lagyan natin ng pares. Yan. Yun, know, balot pares. May taba po. Grabe yan.
Pili tayo sa isang balot. Balot plus taba ng baka. You know? Kaya natin taba ng baka yung balot. You know? Kain po tayo. Shoutout po pala kay Smiley Cyrus. Siya yung nag-request ng recipe natin ngayon. Sarap na sabaw. Grabe, sarap. Ang huling balot. Huling natin dito sa pares tapos kubok. Mas nasubo, buti pa. Nakaraos. Grabe. Ano, nabusog ka ba? Opo. So yun mga solid, sana po nagustuhan nyo ang aming masyang kainan. Beef pares with balut. At maraming salamat po sa mga subscriber, sa mga viewers, at sa mga walang sawang sumusuporta sa aming channel. Hanggang dito na lang. Hanggang dito lang po. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat.